Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Tuloy-tuloy ang good vibes dito pa rin sa Mornings with GMA Regional TV. Mga kapuso, makakasama natin ngayong umaga si Madam Joyce the Twin New, isang busy mom sa kanyang pagtutok sa pag-aaral ng mga anak. Masantos siya kabasan, Mother Joyce, welcome po sa Mornings with GMA Regional TV. Hi, good morning. Maraming salamat, Ma'am Joyce. Ha? Oo. Kamusta po kayo, Ma'am? At kamusta po ang pamilya? Lalo ni mga bata dahil busy na rin sila sa kanilang mga daily modules with school. Alam mo, sobrang hirap ngayon kasi yung mga bata, nag-a-adjust sila ngayon kasi before, nandun sila sa public school, private school. Tapos ngayon nilipat namin siya sa public kasi because yung finances niya. Tapos ngayon, ang haba-haba ng vacation nila, so hinahayaan namin sila kung ano yung gusto nilang gawin, nakakapag-enjoy sila. Pero darating na yung araw na yung struggle day na nila, mag-i-start na. At ngayong halos na itawid niyo po ang isang linggo ng mga bata. Kamusta po yung adjustment? Nahirapan po ba yung mga chikiting po natin? At maging maski kayo na naggagabay po sa kanila? Honestly, yes. 100% sobrang nag-adjust sila kasi sa private school wala silang mother tongue. Paglipat ng public school merong mother tongue and modular pa, kailangan pa namin puntahan yung module to present the kids, tapos kailangan pa ituro sa kanila isa-isa, unlike before nung talagang normal yung school na wala ka ng problema gawin yung mga homeworks nila. Ngayon ikaw pa isa-isa. Alright, ma'am. Malaki nga po yung naging epekto nitong pandemya sa lahat. Sa inyo, ma'am, kwentuhan niyo po kami. Because based from our research team, you have made some bold decisions na ilipat po ng paaralan ang iyong mga supli. Yeah, kasi number one, affected talaga yung business kasi nasa event industry kami. So, kailangan talagang magbawas ng mga bayarin. So, parang hindi namin kakayanin as of now na napapasukin ulit yung mga bata into private school. Lalo na kami yung pinakahuling magbubukas kasi nasa event industry kami. So, ang hirap. So sabi ko sa mga bata na kailangan natin mag-adjust para at least kahit pa paano mabawasan tayo ng mga bills. And yun talaga yung problema as of now. Am I hearing your kids, ma'am? Sila ba yung nandyan? Can we sit to see them? Yeah. Yes? Come here. Lucas, here. This is Wow. Juan and he's 9 years old. And come here. Hello, This is Lucas. And... Lucas. He's 5 years old. Say hi. Oh, Yael and Lucas, hello! Welcome to the program. Ma'am, Hello there. Hello. hello! Wow, they're very, very handsome. Huh? My brother. Yes. Yeah, he's my older my brother. Oh, thank you for joining us in our show, all right? Kamusta po sa bahay, especially now? Lalo ho ba kayo nakatutok sa modules po ng inyong mga chikiting? Regarding sa module, sobrang hirap pala. Kasi hindi ako nag-aral ng teacher pero para akong naging teacher. Sobrang hirap in a way na ituturo mo isa-isa kasi wala kang choice, kailangan ipaliwanag, kailangan maintindihan, hindi lang kailangan ipaliwanag, kailangan maintindihan at malaman nila yung lessons. Ma'am, bilang panghuli, mensahe niyo po sa inyong mga kapwa magulang in support for your kids ngayong unique school year na ito. Ay nako, dear mommies, alam ko na sobrang hirap ng pinagdadaanan natin ngayon. Dealing with modular school ngayon, nako, sobrang kailangan natin talagang tutukan, kailangan nating bantayan, at kailangan natin talagang ipaunawa sa bata, lalo na tayo ang teacher sa bahay ngayon. Maraming salamat po. Balbaligay salamat sa oras na binigay niyo po sa amin, Madam Joyce. Congratulations! Mga kapuso, nakausap po natin at nakapulutan ng inspirasyon ang caring at loving mother, Joyce the Twin You. Keep safe with your family, ma'am. Maraming salamat.